Napaisip ko kasi ako sa sinabi ni Clay. Maganda raw ako na nakakapagbasa ng mga iba pa bukod sa mga relihiyosong libro. Huwag ka nga makikinig dyan sa tukayo mo na nagdudulong-dunungan. Hindi tayo ganong uri ng babae. Kaya Lord ha, tulungan mo ko. I-lead mo ko sa tamang daan. Laylo mo na, baka imbis na makaalis ako dito, garote ang bagsak ko dahil sa bidabid ang bibig ko. Nagkakilala na ba tayo? Pamilyar ang iyong team. Ayun guys, good evening po. Ngayon po ay manunood tayo ng episode 38 ng Maria Clara at Ibarra. At huwag na nating patagaling pa, umpisahan na natin guys ang panunood. Padre. Padre. Nako po, ang awkward nito kay Chrysostomo, guys. Aking binubusisi ang paghahanda sa fiesta ng napadaan ako sa tapat ng iyong tahanan. Bakit ho, Padre? May problema ho ba sa aming disenyo sa labas? wala namang problema. Nais ko lang iabot sa iyo ito. Para yan sa iyong Magdalena. Siguradong magiging bukod-tangi ang iyong Magdalena sa dadating na prosesyon ng piyesta. Muchas gracias, Padre. Saluhan niyo na ho kami. Andeng, maglagay pa ng isang plato, por favor. Gracias. Siguradong masarap ang inyong handa at ako nagugutom na dahil buong araw akong hindi kumain. Ubo na ubo itong si Padre Salve. Hindi siya pwede dito guys. May COVID. Nabalitaan ko ang nangyari sa pagtitipon kagabi. Sayang at hindi ako nakadalo. Paano niyo ho nabalitaan, Padre? Hindi na importante yun, Maria. Chismoso ka kasi. Alam mo naman ang bayan na ito. Mabilis kumalat ang balita. Lalo na gawa ng surpresang awit-hatid ng mga batang nagtitinda ng kandila. Sana nga inaron kayo nang marinig nyo ang kanilang malanghel na tinig. Sana nga. Ngunit ako'y nagimbal sa pangkukulam raw ng inyong bagong katulong para kay Kapitan Basilio. Nagkamali yata ang nagbalita sa inyo, Padre. Dahil hindi kulam, kundi kalawakan ng pag-iisip ang meron ng dalaga. Katunayan ay parang doktor na iniligtas ni Miss Clay ang buhay ni Kapitan Basilio. Si Jama Miss Clay. Tila maraming kaalaman at karunungan ang muchachang ito. Muchacha. Nais ko siyang makilala. Ahora mismo. Andeng, mangyari lamang napakitawag si Clay dahil nais siya kamang makausap ng kura. Opo, senyor. Magtago ka ngayon, Clay. Pinapatawag ka sa komedor. Ay, naku, pasensya ka na. Sumasakit kasi yung tiyan ko. Lalagnatin ka ba? Hindi naman. Bigla lang humilab yung tiyan ko eh. Parang may nakain akong panis. Oo. Kailangan ko na mag-lilo. Ako po yung nilalapitan ng gulo. Ano ka mo? Banyo. Kailangan ko magbanyo. O sige, ipapaalam ko na lang sa senyora. Sige, salamat. Senyora? Si. Sumama po ang tiyan ni Clay.
Eh, ganun ba? Ah, ayos naman ba siya? Pinagpahinga ko na lamang po muna. Sisilipin ko muna siya. Baka ko na mapano yun eh. Disculpin me. Ay, hindi na bali, senyora. Hindi na po bali. Sa susunod na lamang. Nasaan na siya? Bakit ka nga pala naparito, Ibarra? Hindi ba ikaw ay abala sa pinapatayo mong eskwela? Ako ay nagsadya rito upang anyayahan si Maria Clara sa gubat bukas. Ang aking kasintahan ng aking magiging katuwang na magiging punong abala sa salo-salo. Sa gubat? Bakit naman kayo pupunta doon? Nais ko lang sanang bisitahin ang lupain ng aking ama. Kaya tinimbitahan ko ang aking mga malalapit na kaibigan, pati na rin ang mga magiging parokyano sa aming eskwela. Kung gayoy, bakit hindi naman ako naimbita? Hindi man tayo malapit na magkaibigan, ngunit nais kong suportahan ang pagpapatayo mo ng eskwela, Ibarra. Tama bang pagkakarinig ko, Padre? Bakit tila hindi ka makapaniwala? Manlinil lang. Kung hindi ako nagkasakit kagabi, malamang isa ako sa sumuporta sa iyo ng hapunan. Kung ganyan ay labis kong kinagagalak ang inyong pagtangkilik, maaaring pag-usapan na lamang natin sa susunod ang inyong mga plano kung paano matutulungan ang eskwela. Bakit hindi bukas sa salo-salo? Hindi ba't may misa kayo bukas, Padre? Tama, senyorita. Bueno, salamat sa imbitasyon. Susubukan ko sumunod pagkatapos. Awkward. Kung gayon ay ipagdarasal namin na sana'y makarating kayo sa aming munting salo-salo. Gracias. Ibang makatitig kay Maria Clara, guys. Itong parang ito, ah. Muchas gracias sa masarap na pananghalian. Tayo na po. Vamos. Kagalit tong paring ito. Di ba talaga siya makatingin sa akin? Nakita ko nga. Kung ngayon ay hindi na dapat natin siya inimbitahan, tatatakot ako sa kanya. Ngunit hindi ko siya inimbitahan, mahal ko. Siya lamang ang gustong sumama. Hindi ko naman mabawi ang imbitasyon at baka kung ano naman ang masabi niya. Basta kinakabahan talaga ako. Kahit binanggit niya ang kanyang pagsuporta sa eskwela, hindi ko hayaang may gawin siya sa iyo. Subukan niya lang at ako ang makakaaway niya. Hindi ko hayaang sirain niya ang ating pagtitipon bukas. Bueno, ako'y umaasa sa matagumpay na pagpaplano sa mga magaganap sa pagsasalo natin bukas. Ngayon pa lamang ay marami na akong mga naiisip mula sa mga samanghanda, sa mga awitan, sa mga palaro.
At maaari mo rin tanungin si Binibini Clay tungkol sa mga ideya. Tiyak kong marami siyang may tutulong sa iyo. Kung magiging mabuti ang kanyang kalagayan para makasama siya bukas, hindi ba't meron siyang bigla ang iniintang sakit? Tiyak kong mahihigitan ng kanyang lakas na loob at talino kung ano man ang kasalukuyan niyang dinaramdam. Ginawa pa niyang punong abala ang aking klarita sa makamundo niyang salo-salo sa gubat. Kung alam lang nila na nandito ka na, Padre, malamang naimbitahan rin kayo. De hecho, mian imbitado. Ngunit ako'y magiging abala sa mga gawain ng simbahan. Kailangan pa rin ng reverensya roon. Kung hindi lang ganito ang kalagayan ko, ako mismo ang pupunta ron. Isipin mo na lang. Sino ang magiging sugo ng Diyos sa salo-salong yun ni Crisostomo? Dime. A ver. Está siguro, Padre? Ngunit ayoko naman maramdaman ninyo na tinatangkilig ko ang mga hangarin ng anak ni Don Rafael. Gusto ko pa rin bantayan mo si Maria Clara. Dahil baka hindi lang ang puso niya linalason ng lalaking yun kung hindi ang kanyang isipan. Si Salokiri, Padre. Oo eh. Humila bigla yung dyan ko. Talaga? Pero ayos na ako ngayon. Ay, Robesita. Sigurado ka ba? Dahil kung may sakit ka eh, maaaring dito ka na lamang magpahinga sa bahay. Hindi naman kita pipiliting sumama sa amin ni Crisostomo sa aming salo-salo sa lawa at gubat. Lawa? May swimming park. Lalamoy habang nagkakasiyahan? Bakit hindi ka marunong lumangoy? O takot ka sa tubig? Hindi naman. Marunong naman akong lumangoy kahit papano. Mabilis lang ako mahilo sa bangka. Sayang naman. Mangingisda sana tayo. At mamamangka papunta doon sa gubat kung saan ang salo-salo. Kung gayon na hindi ka makakasama at baka mahilo ka pa. Parang ayaw mo naman talaga akong isama. Makakaabala na naman ba ako? Ay, hindi. Nag-aalala lamang ako sa'yo at sa iyong kalagayan. Bakit ko naman hindi gugustuhin na naandun ka? Weh, di nga. Inaasahan ni Crisostomo ang kahangahangang kaibigan niyang babae. Nakakatulad niya ay matalino, matatas. Yun, comparison problem na naman ni Maria Clara, guys. Magsiselfie na naman ito. Maraming abilidad. Kumpara sa karaniwang babae. Hindi naman masyado. Ay, umiiwas lang ako sa mga ganap. Alam mo na, magagalit na naman yung isang kababaihan ng bayang ito. Tsaka, sa totoo lang, sa lahat ng tao dito, ayokong mabigo o mapahiya ko na naman kayo ni Sir Ibarra. Anong lalo ka na? Ikaw, na kumukup-kup at nagtitiis sa akin ngayon. Yun, may unting moral learnings na, moral lessons na si Miss Clay na natututunan. Kaya so, patawad. Alam ko,
Minsan, matigas talaga yung ulo ko. Pero nakikita ko naman na sinusubukan mo kong intindihin. Sadyang nahihirapan ka lang talaga kasi nga, kakaiba ako dito sa panahon. Sa lugar niyo. Sige na nga. Sumama ka na. Kakailanganin namin ni Crisostomo ng tulong dahil siya ang aking katuwang sa pagiging punong abala sa pagtitipon. Eh, mabilis nga akong mahilo sa bangka. Iniisip ko kasi yung mga bisita eh. Yung mga kaibigan mo. Imbitado rin ba si Kapitan Basilio? Ayos lang ba sa kanya na may kasama kang mangkukulan? Aminin ko na natatakot pa rin ako sa mga pwede mong ikilos. Pero mas mapapanatag ako na naandun ka. Kung kailangan ko lang na ipaliwanag sa kanila ang iyong galing at ang iyong kabutihan na nakikita sa'yo ni Crisostomo ay gagawin ko para hindi ka husgahan ng mga tao. Salamat. Sige na, sige na. Hanapin ko yung balanse ko sa bangka para di ako mahilo. At pangako. Magpapakatino ako bukas. Tingnan natin. Sa muli nating pagkikita, bukas. Bakit ba parang big deal sa kanila yung mangyayari bukas? Nasa nobela din ba ang mangyayari sa Lawa at Cuba? Wow. Ang ganda. Buenos dias. Miss Kai. Andeng, halina kayo dito. Hi, esa aki la bruja. Si otra vez. Si una chica muy rara. Maraming lamok sa bandar yan. Baka kayo ipapakin. Amigas, basta ya. Por favor. Amigas. Ipinaliwanag ko na sa inyo ang asta ni Clay noong isang gabi. Bigyan niyo siya ng pagkakataon katulad ng ginagawa ko. Napakaganda ng panahon. Sumasangayon sa atin. Paniguradong puno ng kasiyahan ng araw na ito. Lalo na't sa lahat ng pagtulong mo, Maria. Por supuesto, Crisostomo.
ano? Ituloy na natin ang kasiyahan? Kung tayo'y kumpleto na, maaari na tayong sumakay ng bangka. Aasahan tayo ng ating mga panauhin sa gubat. Vamos? Hintay! Esperen, por favor! Sina? Hola. Que bien que estáis aquí. Ito na nga ba yung kinakatakot ko eh. Clay, kumalma ka. Iwas muna sa gulo. Behave. Kapitan Basilio, Kapitana, salamat po sa inyo sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Kapitan Basilio. Sa maalala ko, ito yung episode, ito yung kabanata sa Nolimit ang Hiri na I think yung merong buhaya. Ewan ko lang kung naalala nyo yun nung binasa nyo yung Noli. Pero may nabasa akong ganun eh. Sa Laguna, Dibay. Lawa ng Laguna. Nung pinaplano pa lang ng iyong ama ang pangarap niyang eskwela, hindi na ako sang-ayon. Ngayon, hindi pa rin ako sang-ayon sa eskwela mo para sa mga Indian, lalo na sa mga India. Ngunit, narinig ko kay Sinang na nakakalap ka ng suporta sa kabila ng nangyari sa akin. Gusto ko rin tumaya, tulad ng iba. Malay mo, mapatunayan mong ako'y nagkamali. Kung gayon ay tinatanggap ko ng malugod ang inyong hamon at pinapangako ko sa inyo na magiging matagumpay ang aking eskwela, Kapitan Basilio. Bueno, sayang naman ang aking yaman kung hindi ko ibabahagi sa mga kapuspalad. Aguas pasadas! Ituloy na natin ang pagtitipon. Sigurado kong ikatutuwahan ninyo ang mga susunod naming sorpresa ni Don Crisostomo. Vamos todos? Sí, mi amor. Tago ka, Clay. Mga amiga, tingnan ninyo ang peloto. Ay, que chico! Hermoso! Siyang tunay, neneng. Ano ba naman kayo? Ha? Magsitino nga kayo. Ang lilikot ninyo. Hindi ang gawain ng mga mabuti. Bitter to palagi siya eh. Tsaya Isabel eh. Mabuting babae. Pasensya, tiyo. Hala, sige na. Maraming salamat, Ginoo. Magandang araw, senyorita. Magandang araw sa inyo, senyor. Magandang araw din sa iyo, Ginoo. Naibalita ko na po ito sa kura at inutos niyang ipaalam ko rin sa inyo. May pag-ugnayan na rin po ako sa kartel tungkol sa paglalapastangan na ginawa sa inyo, padre. Anong nakalap mo? Tinutugis na ba ang tulisan na yon? Wari po nila na ang lalaking sumalakay sa inyo ay siya ring nagtulak sa Alferez sa Putikan noong Setyembre, padre. Kiparparidad! Batid po nila na maaari itong isang dayo sa ating bayan. Isang lalaki na ilang buwan pa lamang nakakarating sa ating bayan. At may reputasyon po itong nananakit ng mga pare, mayayaman at mga otoridade sa mga karating bayan. Napag-alaman na ba kung ano ang pangalan ng banditong yan? Ang pangalan po ng lalaki ay Elias. Yes.
walang tatabi kay Miss Clay, guys. Yun, tingnan natin. Tingnan natin ano ang susunod na episode. Baguhin ang nakalipas. Maiiba kaya ang mangyayari bukas. Bago mo gawin. Ito nga ang sinabi ng aking katukayo. Mahihiluhin nga siya. Mabuti nga at inaalalayan siya ni Fidel. Bakit ngayon lamang kita nakita rito, Ginoo? Ikaw pa rin pala? May tuturo ka ba sa akin? Buhaya! Senyor! Senyor, anong gagawin mo? Amigo! Amigo! Jesus! Pumunta! Pumunta! Jesus! Sabi ko na may buhaya eh. Ang galing. Yan guys, ay isang napakagandang episode nga muli ang ating napanood. Tama nga yung sabi ko, ito yung salo-salo na mayroong buhaya. Pero doon sa kwento, I think nandun sila sa bangkay, pero dito parang nasa tabi sila. Siguro may nahirapan silang i-reproduce. But anyway, napakagandang episode po ngayon. Nagbi-build up yung ano eh, yung parang moment ng antagonist itong sina Padre Salvi at saka si Padre Damaso, no? Makita nga natin medyo nandito nga sa punto ngayon na pinaghahanap na itong si Elias. Masama kasi kilala na nila kung sino itong bandido. But anyway, patuloy natin subaybayan po ang mga susunod pong episodes ng Maria Clara at Ibarra. At salamat po sa inyong panonood. If you are new to my channel, please like and subscribe. Hanggang sa muli po, paalam.